Hello bayan ng Infanta. Ito gaya ng naipangako ko sa aking Facebook page na gagawa ulit tayo ng video dito sa bayan natin dito sa Infanta na per barangay. Gaya ng naipangako ko, hindi ko man alam kung saan ang barangay ang mga mapupuntahan ko ngayon. So papunta po tayo ngayon sandali sa Maya at doon tayo magsisimula gumawa ng video. Anyway, kaya dito ako nagsimula. Gusto ko lang ipabalita sa inyo ngayong araw na to, mula kahapon pala, na nagkaroon tayo ng resulta sa mga nakaraang mass testing natin regarding sa COVID. At awa po ng Diyos, tayo po lahat ng frontliners dito sa Infanta ay negative. So yun po ang magandang balita dito sa bayan natin. Although hindi ko sinasabi na tayo ay ligtas na. Naging negative lang po tayo sa mga frontliners natin, pero hindi pa tayo free. Kaya sa lahat po sa atin dito, sana maging aware pa rin, magsuot pa rin ng mask. Kaya ngayon dahil nakasuot ako ng mask, hindi ko alam kung maganda ba yung pinalalabasan ng aking audio ngayon dito sa aking video. At medyo may kalakasan pa ng hangin dahil katatapos lang ng bagyo. Dito tayo ngayon sa boundary po ng Region 1 at Region 3. Ito po yung part ng Zambales, yan po yung Gama. At ito naman po yung sa atin dito sa bayan ng Infanta. Dito po tayo sa Nayong Bridge ngayon. Ito po, pagka galing ka ng Santa Cruz, ito madadaanan natin ang ating mga frontliners dito, mga pulis. Hello, saludo po ako sa inyo mga frontliners na kagaya po natin. Sir. Yan, ito po yung Mama Mary po dito sa Maya. Yan. Ito po yung arko ng Pangasinan, pero wala pong nakasulat. Ayan, kung titignan po natin kasi dito sa Infanta, pag taga rito po tayo, makikita mo napaka-ordinaryo yung view. Pero pag nakita mo na siya sa video, wow, hindi mo makikilala na nandito tayo sa Infanta. Hindi po ba? Ayan, dito po yung school ng Maya. Ito po para sa mga wala dito sa Infanta ngayon. Ito po pagkakataon po natin para mabisita natin ang Infanta, although talagang napakahirap umuwi ngayon. Sinusubukan po natin gumawa ng video. Please follow my Facebook page Motogen at ang aking YouTube channel Motogen RM. Subscribe na rin po kayo. Yan po yung cemetery natin dito. Ito yung sa Mormon.
po yung LDRR Infanta, DFP, PNP, at ang IIS, ito. Parmasya din. Ito po yung mga nakakamit ng 7-Eleven. Old na municipality natin, yung old na munisipyo. Ayan po, nandito na tayo sa ano, ito Basto Clinic. Pagka nangapad, may optical na po tayo dito. Ayan, shoutout kay Auntie Belen, kay Manang Nanet. Baka namimiss na nilang Infanta. Ayan o, ito yung bahay nyo. Okay, dito na tayo sa Kurba. Yung tinatawag natin yung Kurba. Ay, papuntang PSU. Ayan, dito na tayo ngayon sa Fatima. Ito po at makulimlim. Katatapos lang po ng bagyo rito. Makulimlim po ngayon. So hindi ko lang, sana hindi ako abutan ng ulan. Dito na tayo ngayon sa Barangay Kato. Diba, parang kung titingnan natin, napaka-ordinaryo ng ating bayan. Yung mga view dito, napaka-ordinaryo. Pero makikita mo sa, mapapanood mo sa video, parang hindi mo makikilala. Lalo ngayon na napaka-wide na ng ating kalsada. Mga matagal lang hindi nakakauwi rito, siguradong maninibago rin sila. Yung eskwelahan ng Kato.
yabang mo, bagong. Nauna kong video dati dito sa part na to, dito sa gitna ang ano, at ginagawa ito magkabilang gilid kasi pati itong tulay na to nawawise na siya ngayon, nagwawise na. So dito naman tayo ngayon sa taas. Showing ko ang paggawa nila dito. Hey. Dito na tayo ngayon sa Banog. Banog, di ba? Napakaganda ng view dito sa Banog. Naging ilog na itong ano, itong pagawaan ng asin dahil nag-uulan ng ilang araw dito. Ito na. Ito naman yung panahon na hihinto na naman ang paggawa ng asin dahil wala kailangan ng araw. Ayan o, makulimlim na naman at mukha na namang uulan dito. Ongoing pa rin ang paggawa rito dahil hindi na natapos-tapos. Palaging back job. Ayan o, napakaluwag na ang kalsada natin dito sa Infanta, sa highway. Yan, di ba? Dami natin nasasalubong na nagbabike. Ito na yung mga naman yung papasok ng payong-payong. Kaya lang, saka na tayo pupunta dyan. Pero pupuntahan natin yan. Gagawa rin tayo ng video para dyan. So ngayon, nandito na tayo sa Hotel Batang.
So ayan, ipapasyal ko na kayo rito sa Infanta. Malapit na tayo dito sa Bayambang. Although nandito na tayo sa Bayambang, malapit na rin siguro matapos itong ating video. Bayambang Elementary School. Siyempre, nandito na tayo ngayon sa dulo ng Infanta. At dito sa kabila, Lasol na po, Lasol. So, ayan o, welcome Lasol, home of quality salt. Dito sa kabila. Ito, ongoing naman yung paggawa nila ng riprap siguro. Yung pinaka-wall nitong ilog na to papunta sa dagat. So guys, dito ko natatapusin tong aking paggawa ng video. Ayan. So balik na po tayo at baka po tayo iabutan ng ulan. Ayan. Siguro pagkatapos ito, ang ganda nito.